Yang ganun kamotor magaling jaban man dapat ba? Ke Franco na sa tanin mo. Di ba jaban man dapat ban. Franco na sa ang sunod na dito ban sa Singapore sa Malaysia para ko. Ban jud. Ban sila gamit. Box. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Hello guys, so sa video na to mag-unbox tayo ng EVO helmet. So before that, papakilala ko muna baby ko si Sian. So yung tawagan natin ngayon is mga kasiyan. Hi. Hi. Hi sa video baby. Hi sa video. Hi. Hi. Hi baby. Hi. Hi. Very good. Very good. Hi guys. Welcome to our vlog. Hello. Hello. Bye bye baby. Bye bye. Bye bye. Yay. Yay. Clap hands. Sige lang. So guys, bago tayo magsimula sa unboxing, gusto ko lang muna magpasalamat sa mama ko na siya yung nag-sponsor sa helmet na to. Kasi yung helmet ko sira na. So, ito yung helmet ko dati. Ito yung free sa motor ko na Raider 150 Fi. Ito yung free. Tapos yung loob niya sira na. Natatanggal na. Ayan. Sira. Tapos may basag na. Kaya humingi na lang ako sa mama ko ng pambili ng helmet. Tapos yun, binigyan niya ako ng pera para bumili ng helmet na to. Ako na nag-order niyan. In-order ko lang yan sa Lazada. Presyo niya is 3,600. Tapos 200 plus yung shipping. Then gusto ko din magpasalamat kay Aya Vlogs. Yan, sa mga sponsor, sa mga binigay niya sa akin. Like ito, meron siyang binigay sa akin na drone. Yan, isang beses ko pa ito nagamit. Last year niya pa ito binigay, pero isang beses ko pa ito nagamit eh. Hindi ako marunong, kaya tambay lang to. Tapos binigyan din ako ng GoPro. Ito GoPro, kasabay lang to sa drone. Yan. Yun yung mga bigay niya sa akin. So thank you kay Aya Vlogs. So let's start with the unboxing. Start with the unboxing. Let's start with the unboxing. Okay. So the helmet na to is the GSX-3000. Yan. Extra large yung size. White pink. Sisimulan na tayo sa unboxing ng EVO. So, yung laman niya is meron siyang free na clear lens. Yan. Clear. Super clear.
EVO! Then, loob is yung helmet. Ito na yung helmet. So, dito muna. Wala na naman. EVO! Oh, bubuksan na natin. Tan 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 tan. Meron pa pala isa. Oh, ito na po yung ano niya. Nakalagay na yung smoke lens. Yan. Yung may itim. Tanggalin natin. Kasi init. So, ito na po yung helmet. Yan. So, this is the helmet, guys. Yan. So, una sa lahat, susukat natin. XL to XL. So, kasya. Okay siya. Okay na, okay. Yan. So, lalagyan ko ito ng GSX na chin mount para sa camera. Yan, ganyan. So, ito na po yung itsura niya. Yan. Ganda, di ba? So, install natin yung chin mount. So, andito na yung GRX na install ko na po yung GRX. So, mamaya ko na ilagay yung GoPro kasi mamontage muna natin to yung helmet. So, kunin muna natin yung sticker. Yan. Wala na sticker. Let's go for the movie.